Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Badeo. Taong 1980, Santa Elena, Camarines Norte. Noong mga panahong ito, nasa edad 16 anyos pa lamang si Badeo. Nasa poder pa siya noon ng kanyang mga magulang at wala siyang ibang inatupag kundi ang mag-aral at maglaro kasama ang kanyang mga kababata. Manggagamot ang kanyang ama't ina, kaya naman sa buhay, medyo gipit at naghihirap sila. Ngunit sa kabila ng ganoong estado, hindi tumigil si Badeo sa pag-abot ng kanyang pangarap. Naniniwala siya na balang araw matatakasan din nila ang ganoong sitwasyon. Ayon sa kanya, kaya siya nagpupursige dahil sa murang edad danas na niya ang hirap. Isipin niyo na lang, 6 silang magkakapatid tapos ang kanilang mga magulang ay madalang maghanap buhay dahil nakatuon ang kabuuan ng kanilang oras sa paggagamot. Isang propesyon na walang kapalit maliban sa dignidad at kasikatan. Ngunit ang ganoong tinatamasa ng kanyang mga magulang ay malapit ng matuldukan. Wala siyang kamalay-malay na ang panganib ay nasa harapan na ng pintuan nila. Nagsimula ang lahat nung may tinulungang lalaking nabarang ang tatay niya. Sa lakas ng barang, kagad na binawian ng buhay ang biktima. Inakala nila na tapos na pero kinagabihan nun may mga dumating na mga individual na hindi nila kilala. At kahit sarado na ang pintuan ng bahay, nakapagtataka na nakapasok pa rin ang mga ito. At nung makita yun ni Badeo, nakaramdam siya ng matinding takot na nanuot sa kanyang kaluluwa. Kalaunan, nang mapansin ito ng tatay niya, kaagad itong nagsimulang mag-usal, ngunit huli na ang lahat. Ang salot at ang itim na mahika ay kumalat na sa loob ng bahay, sa puntong lahat ng kanilang mga pangontra at karga ay nawala na ng bisa. Dahil sa pangyayari, silang lahat ay tumigil sa pagkilos. Di na rin sila nagsalita pa, gawa ng sa bawat paghinga, pumapasok sa kanilang budhi ang presensya ng kamatayan. Sa ganoong sitwasyon, nakita ni Badeo ang 2 matandang lalaki at 1 matandang babae na dahan-dahang lumalapit sa kanyang mga magulang. At nang magkaharap na ang mga ito, sa pamamagitan ng mga pabulong na dasal, ginawa ng kanyang ama ang nais ng mga nilalang. Kinain nito ang mga insekto nitong dala na para bang hindi man lang sila nandiri. Pagkatapos, dito niya narinig ang wika ng 1 matandang lalaki. Yan ang regalo namin sa inyo. Masyado kayong pakialamero. Hindi nyo man lang naisip ang kahantungan ng inyong pagtulong. Ngunit huwag kayong mag-alala. Hindi kayo papatayin ng mga insektong yan. Mabubuhay pa rin kayo kagaya ng normal. Ngunit wala ng kakayahan. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, ang mga nilalang ay nagsimula ng maglakad papalabas. At nang makaapak na yon sa lupa, naglaho ang mga ito na parang bula. Matapos ang mga pangyayari, dito niya napansin na hindi na normal ang kanilang mga magulang. Unti-unti, sa paglipas ng mga araw, tila bang may kung anong bagay ang pilit pumipigil sa mag-asawa na magsalita hanggang sa nawala na ito ng abilidad. Naging pipi ang kanyang mga magulang na siyang mas lalong nagbigay ng dagok sa buhay nila. Nawala rin ang kakayahan ng mga ito na manggamot, kaya sa paglipas ng mga araw, unti-unti na silang nakalimutan ng mga tao. Matinding galit ang naramdaman ni Badeo hindi sa nilalang, kundi sa mga taong nanggamit sa kakayahan ng kanyang mga magulang. Dito na rin niya napagtanto ang isang malupit na katotohanan na ang mga tao na hindi mo kadugo ay masaya lamang kapag meron kang pakinabang. Ngunit kapag ika'y lumpo at wala ng silbi, ang mga ito'y wala na ring pakialam.
Ang ganoong paniniwala ang naging daan upang hindi niya kagalitan ang mga nilalang na nagpapahirap sa kanyang mga magulang. Sa halip ito ang kanyang mga naging inspirasyon upang kumuha ng kapangyarihan sa dilim. Ilang buwan din siyang lihim na nagsaliksik pinuno. Ipinagsasabay niya ang paghahanap at pagtatrabaho upang matustusan ang lahat ng pangangailangan ng kanyang pamilya. Nang mangyari kasi yon sa mga magulang niya, literal na baldado at walang silbi na ang mga ito. Napakahirap ng ganoong sitwasyon, ngunit sapat ang kanyang galit para siya ay magpatuloy sa araw-araw. Akala niya matatagalan pa bago siya makahanap ng taong makapagtuturo ng itim na mahika. Ngunit ang hindi niya alam, malapit na rin pala itong dumating. Pagsapit ng pista sa Karatig Baryo, napagpasyahan niya na sumama sa mga kaibigan niya. Bagaman bata-bata pa, dahil sa bigat ng obligasyon, natutunan na niyang magbisyo at magpatiwakal sa buhay. Hindi niya sinisira ang sarili niya, pero ito ang kanyang pamamaraan para makatakas pansamantala sa realidad. Nang mabalitaan nila ang tungkol sa pista, naging abala na sila sa pagpaplano ilang araw bago ito sumapit. Kaya pagtungtong ng bisperas, hindi na sila nagkanya-kanya. 6:00 pa lamang ng gabi, nagtipo na sila sa plaza. At mula roon, hinabi na nila ang mga dahon ng nyog upang gawing sulo at tanglaw sa kanilang daraanan. Ganon kasi ang nangyayari noon kapag ang mga binatilyo ay makikidayo ng sayawan. Mas maganda na dahon ng nyog ang gamiting sulo dahil bukod sa madali itong gawin, hindi ka rin mag-aalala sa pagbitbit. Pagdating nila sa kabilang baryo, kaagad na sumalubong ang malakas na tugtog at ang mga taong nagsasaya. Bawat bahay nag-aalok ng libreng pagkain, kaya bago pa sila makarating sa plaza, busog na sila. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na silang maghanap ng dalagang makakasayaw. Yun talaga ang ipinunta nila, kaya bago pa sila maunahan ng ibang binata, kumilos na sila. Pagkaraan ng ilang oras, masaya na ang lahat. Naglalasing na rin noon ang iba pa niyang mga kasama, habang siya abalang-abala pa rin sa pakikipag-usap sa babaeng nakilala niya. Nagkakamabutihan na silang dalawa noon. Di rin kasi may pagkakaila ni Badeo na tipo niya rin ito. Kaya bago matapos ang pista, inalam niya kung saan ito nakatira at humingi na rin siya ng permiso kung pupwede niya itong mabisita. Pagkatapos nito, umalis na ang dalaga habang siya naman tumungo na rin sa pwesto ng mga kaibigan niya. Pagdating niya roon, lasing na ang grupo, kaya hindi na rin siya gaanong uminom. Mula sa baryong yon, malayo ang kanilang lugar, kaya kailangan meron pa ring isang matino sa kanila para makauwi sila ng maayos. Kinabukasan, balik trabaho na si Badeo. Pero gaano man siya kaabala, ang dalagang yon ay sumasagi pa rin sa isipan niya. Kaya kinahapunan nun, nagpaalam siya sa kanyang mga kapatid na may pupuntahan. Hindi niya sinabi ang tungkol dito, lalo pat alam niya na mag-aalala ang mga kapatid niya. Di man kasi sa pagmamayabang pero siya ang may pinakamalaking ambag sa loob ng bahay. At kung mawawala siya, paniguradong maaapektuhan nito ang lahat. Pagsapit ng 4:00, sumabay si Badeo sa grupo ng mga taong naglalako ng mga kalakal. Kaya siya nakisabay sa mga ito sa kadahilanang malilibre siya roon ng sakay. Kilala rin niya ang iilan sa mga taong yon, kaya kahit papaano hindi siya nailang. Pagdating nila sa Karatig Baryo, masaya siyang nagpaiwan. Matapos nun, naglakad-lakad siya sa sentro hanggang sa makita niya ang dalaga na namimili. Kaagad niya itong nilapitan at kinausap hanggang sa niyaya siya nito na tumungo sa bahay nila sa gilid ng bundok. Sa kanilang paglalakad, medyo hindi niya maiwasang magtaka at mapaisip.
Bakit napakalayo ng bahay ng dalaga sa baryo? At bakit parang malapit ito sa tao sa kabila ng ganoong distansya ng kanyang pamilya? Kapansin-pansin din ang balingkinita nitong katawan at kawalan ng laman ng mga binti kahit araw-araw itong naglalakad ng ganoong kalayo. Marami siyang naging palaisipan noon, pero pinili niyang maghintay ng pagkakataon. Pagdating nila sa paanan ng bundok, nakita niya ang 2 kubo. Yung isa nakasara at nasa ilalim ng malaki at mayabong na puno ng mangga, habang ang isang bahay naman may maaliwalas na paligid, magandang bakuran at hindi maipagkakailang masigla dahil sa mga kapatid nitong masayang naglalaro. Paglapit nila rito, kagad silang sinalubong ng nanay nito. Masaya ito na makita siya, na parabang inaasahan na nito ang pagdating niya. Maya-maya pa, nang makapasok na sila sa loob ng bahay, napansin niya ang maganda at maaliwalas na lugar. Napakalinis din ang bawat parte nito at halos wala kang makikitang alikabok kahit gawa ito sa purong kahoy. Pagpasensyahan mo na ang bahay namin, Badeo. Gawa ng simple lang kami rito. Hindi kami mayaman, kaya huwag ka sanang umasa ng kahit na ano sa amin. Nang marinig niya ang sinabi nito, natutuwa naman siyang sumagot ng, "Kagaya niyo rin ho kami na sanay sa hirap. Mas maswerte pa nga kayo kahit papaano dahil ganito kaganda ang bahay ninyo." Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap upang makilala ang bawat isa. Iniwasan niya noong magtanong ng kahit na ano, lalo pat siya ang dumayo. Akala niya maayos na pamilya ang napasukan niya. Pero paglabas ng ama ng dalaga sa kwarto nito, kaagad siyang nakaramdam ng kakaibang presensya na nagpatigil sa mundo niya. Ang presensyang iyon ay hindi na bago sa kanya. Kapareho ito ng naramdaman niya noong gabi nang pasukin ang bahay niya, pero nakapagtataka na mas mabigat ito. Dahan-dahang lumabas ang ama ng dalaga. Sunog ang balat nito, malalim ang mga mata, at may hawak-hawak na kakapiranggot na tabako. Ngunit sa halip na matakot gaya ng nangyari sa kanilang tahanan, pinili niyang maging kalmado. Inisip niya na baka kahalintulad lang ito ng nararamdaman niya noon at nagkataon lamang ang lahat. Yun ang unang pumasok sa isip niya, kaya hindi siya nagpadala sa takot. Ilang minuto pa ang lumipas. Tahimik na umupo ang lalaki sa harapan niya. Tinitigan siya nito ng mata sa mata bago yun nagsalita. Matagal nang walang nangangahas na manligaw sa anak ko. Sa 6 na taon, ikaw pa lang ang kauna-unahang bumisita rito. Ano ang pangalan mo? Taga saan ka? At bakit mo nagustuhan si Ana? Dahil sa tanong nito, hindi na siya nagpatumpik-tumpik. Sinagot niya ang ama ng may katapatan upang magawa siya nitong pagkatiwalaan. Akala niya uubra ang paliwanag niya, pero nang marinig ito ng tatay ng dalaga, napatawa lang ito. At pagbaling nito ng tingin sa kanya, bigla itong sumagot ng, Hindi yan ang talagang pakay mo, Badeo. Ramdam ko na wala kang hilig sa babae. At sa puso mo, meron kang iisang hangarin. At alam kong alam mo kung ano ito. Nang marinig niya ang sinabi nito, pakiramdam niya nagsasalita yun sa loob ng kanyang pagkatao. At dahil sa sinabi nun, tila bang dahan-dahang nawala ang pagkahumaling niya sa anak nito. At nang ibaling niya ang kanyang tingin kay Ana, napansin niya na hindi na ito kaganda nung unang beses silang nagkita. Naging isa na itong normal na babae para sa kanyang mga mata. Kaya sa puntong yon, pinag-isipan niya kung ano bang ibig ipahiwatig ng ama ng dalaga, hanggang sa dito niya naalala ang galit niya para sa mga taong tumalikod sa kanyang pamilya. At dahil sa mga alaalang yon,
kung kaya't muli siyang napatingin sa lalaki ng may alab sa mga mata. Ipinakita mo rin sa wakas ang tunay mong anyo, Badeo. Pasensya ka na, bata. Pero dito sa pamamahay ko, hinding-hindi mo ko madadaya. Wala pang nilalang ang ipinapanganak para dayain ang katulad ko. Nang marinig ito ng dalaga at ng ina nito, bigla itong tumayo at tahimik na naglakad papalayo. Ngunit sa halip na pigilan, hinayaan niya ito. Batid niya na may importanteng sasabihin ng lalaki sa kanya at anuman ang bagay na yon, may kaugnayan ito sa kanyang mga magulang. Maya-maya pa, dito na ito muling nagwika sa kanya ng, Nakikita kong sinisigaw ng puso ng mga tao. Alam ko ang nilalaman ng isipan ng bawat isa sa inyo. Ang pagpunta mo rito ay hindi para sa anak ko, kung hindi para sa akin. Badeo, tatanungin kita. Gusto mo bang taglayin ang kapangyarihang matagal mo nang pinapangarap? Nang marinig niya ang huling kataga mula sa ama ni Ana, tila huminto ang tibok ng kanyang puso. Ang hangin pumapasok sa loob ng kubo ay biglang lumamig at ang amoy ng tabako ng matanda ay humalo sa amoy ng tuyong lupa. Naroon sa kanyang harapan ang sagot sa ilang buwan niyang lihim na paghahanap. Ang kaso lang, habang nag-iisip, tila bang nawalan siya ng lakas na loob na tanggapin ang alok. Hindi nagtagal, sa halip na sumagot, napilitan siyang kumaripas ng takbo papalayo. At magmula noon, ang pamilya ni Ana ay kailanmay hindi na niya nakita pa. Inakala niya na doon na matutuldukan ng lahat. Ngunit ang hindi niya alam, yun palang ang simula. Inabot ng 2 taon bago muling magkasalubong ang kanilang mga landas ng ama nitong si Abito. Ayon sa kanya, nangyari ito nung pumasok siya sa isang pagawaan ng mga muebles, hindi kalayuan sa lugar nila. Maayos ang pasahod doon, kaya di niya inisip na lumipat ng ibang trabaho. Bukod kasi sa malaki ang kita, sagot din ng may-ari ang tinutuluyan at mga pagkain ng bawat isa. Yun nga lang, paspasan ng trabaho. Kaya malimit umalis doon yung mga hindi sanay sa hirap. Maliban din sa mga muebles, nagbebenta yon ng mga troso na ginagamit sa papag ng malalaking bahay. Doon sila kumikita ng malaki hanggang sa isang araw, inutusan si Badeo at ang kanyang kasama na maghatid ng 10 troso doon sa baryo kung saan nakatira ang pamilya ni Ana. Inakala niya nung una sa sentro lang ito ihahatid, kaya hindi na sila nag-isip pa ng kahit na ano. Ngunit pagdating nila roon, laking gulat na lamang niya nang isama sila ng amo niya sa paanan ng bundok na pamilyar sa kanya. At doon, sa kauna-unahang pagkakataon, muli niyang nakita ang kubo ng dalaga. Sira na ang kalahati nito, at sa estado nito, mukhang may balak ang pamilya na palakihin ito. Pero nakapagtataka, yung kubo na nasa ilalim ng mangga ay nananatili pa rin gano'n ang itsura. Yun bang kahit 2 taon na ang nakalilipas, parang wala pa rin itong naging pagbabago. Maya-maya pa, paglapit nila sa bahay ng pamilya ni Ana, nakita niya ang dalaga na ibang-iba na ang itsura nung huli silang nagkita. Bukod sa matinding pinayat nito, hindi na rin pangkaraniwan ang puti ng balat niya. Para na itong maputla na may sakit. Wala na rin itong mga ngiti sa labi at palagi na itong tulala. Ilang minuto pa ang lumipas. Sinalubong sila ni Abito kasama ang asawa nito. Masigla pa rin ang ama ni Ana at para ring hindi ito nagbago sa loob ng 2 taon. Pagsilay nito sa kanya, napangiti lang ito. Matapos nun, inanyayahan sila nito na pumasok. Ngunit hindi pa man sila nakakaupo, laking gulat na lamang niya nang mawala sa sarili ang kanyang amo
at ang 2 katrabaho niya. Bagaman nakakabalanse pa ang mga ito, kapansin-pansin ang pagiging tulala nila na para bang may kung anong nangyari sa kanila. Kaya nang makita niya yon, kaagad siyang napatayo at napabalikwas sa kinauupuan niya. Di siya nagdalawang isip na lumabas ng bahay, pero nang akmang malapit na siya sa pinto, hinarang siya ni Ana. At doon niya narinig na nagwika ang ama nito. Huwag ka munang umalis, Mateo. Marami tayong dapat pag-usapan. Taon lang ang naghiwalay sa atin. Pero ang tadhana mo'y nananatili pa ring naghihintay sa'yo. At ito na ang tamang panahon. Matapos itong ilahad ni Abito, ang kanyang mga paa ay biglang tumigil sa paghakbang. Bigla siyang napalingon sa kinaroroonan nito at napabalik kung saan siya umupo. Ilang segundo pa ang lumipas. Dito niya nasaksihan kung papaano ibaon ng lalaki ang hawak nitong matatalas na kawin sa panga ng kanyang amo at mga katrabaho. Pagkatapos, ibinitay niya ito gamit ang kadena, katulad ng mga kadenang nasa katawan ng hayop. Kagad na kumalat ang dugo sa papag, ngunit wala itong kahit na anong amoy. Hindi naglaon, inabisuhan siya nito na tumulong. Dinala nila sa lumang bahay ang katawan ng 3 at doon bumungad sa kanya ang iba pang mga katawan na matagal na roong nakasabit. Sigurado naman ako na alam mo na kung sino at ano ako. Hindi kami mga ordinaryong tao, Mateo. Matagal na naming lihim ang lahat ng ito. Kaya magpasalamat ka. Dahil hindi ka natulad sa mga kapalaran nila. Gayunpaman, ang nakikita mo ngayon ay may malalim na dahilan. At alam mo kung ano. Matagal mo nang hinihiling na maging katulad namin. Narinig ko ang mga bulong mo sa hangin, kaya ako naghintay. Dahil sa sinabi nito, biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi niya sukat akalain na ang mga bulong niya narinig pala ng taong kausap niya. Kaya sa sobrang takot, wala na siyang nagawa kundi ang manahimik habang pinagmamasdan kung papaano nito alisan ng dugo ang 3 labi ng kanyang mga kakilala. Pagkatapos bumalik sila sa bahay kung saan ito nakatira. At doon, nakita niya si Ana na abala sa paghulma ng luwad hanggang sa maging katulad na ito ng figura ng tao. Ginagawa niya ito kalakip ng mga dasal na pawang siya lamang ang nakakarinig. At sa pamamagitan ng dugo ng mga biktima, ang luwad ay dahan-dahang nagkaroon ng laman, balat at pagkakakilanlan. Sa ihip ng ilang mga buhay na salita, bigla itong dumilat at tumayo na para bang isa itong ordinaryong tao. Ngunit hindi yun ang pinaka nakakakilabot dahil ang mga nilalang ngayon pagkatapos ng ritual, nakakagulat na umaktong katulad ng kanyang mga kasama. Natatandaan siya nito. Ang pangalan niya, kung kailan siya nagsimulang magtrabaho at kung ano-ano pa. Yun bang parang ang mga ito talaga ang orihinal na kasama niya kanina? Pero alam niya sa kanyang sarili na patay na ang mga yon. Ngunit sa halip na makipagsabayan, pinili niya itong iwasan. At nang mapansin ito ni Abito, pinagalitan nito ang 3 pinaghintay sa labas. Nang tumahimik na ang bahay, ang mga kapatid ni Ana ay dahan-dahan ang isinara ang lahat ng pinto at bintana. Pagsakop ng dilim sa loob, nagsindi ito ng 7 kandila sa mesa na nasa harapan niya. At doon, may nakita siyang mangkok na naglalaman ng itim na tubig at sa tabi nito, ang isang bungo ng tao at batong parang tumigas na dugo. Pag-upo ni Abito sa harapan niya, halos mangilabot ang buo niyang katawan dahil sa sabay-sabay na pagdarasal ng mga kasama nito sa bahay. At habang nangyayari ito, dinurog ni Abito ang bungo bago ilagay doon ang batong dugo sabay buhos ng likido na nasa mangkok.
Mabilis na pumula ang likido at ang bato sa ilalim nito ay tuluyang naglaho. Inumin mo. Ito lang ang paraan para maging katulad ka namin. Gamitin mo ang aming abilidad para magawa mo ang bagay na noon pa man ay pangarap mo na talaga. Alam ko na sa pamamagitan nito, ipagmamalaki ka ng iyong mga magulang. Tinitigan ni Badeo ang mangkok. Ang pulang likido sa loob nito ay tila sumasayaw at may sariling buhay. Sumasalamin sa liwanag ng 7 kandila. Ang amoy nito'y nakakahilo. Halong amoy ng kalawang, lupa at nakamamatay na presensyang pumasok sa kanilang tahanan noong siya ay 16 na taong gulang pa lamang. Dahil sa ganoong pakiramdam, nanginig ang kanyang mga kamay. Sa bawat bulong ng pamilya ni Abito na umaalingaw-ngaw sa 4 na sulok ng madilim na kubo, nararamdaman niya ang unti-unting pagbaba ng temperatura sa paligid. Narito na ang pagkakataon na buwan-buwan niyang hinahanap. Ang kapangyarihang magpapabagsak sa mga taong tumalikod sa kanyang mga magulang. Ang lakas na maghiganti para sa kanyang pamilyang ngayoy pipi at baldado. Inumin mo, Badeo. Huwag mong hayaang lamunin ka ng takot sa ikalawang pagkakataon. Ang tadhana ay hindi nagbibigay ng ikatlong tsansa. Pag-uulit ni Abito habang ang mga mata nito'y nanlilisik sa dilim. Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Naalala niya ang mukha ng kanyang ama't ina. Ang galit na matagal nang nakabaon sa kanyang puso ay muling nag-alab. Mas matindi pa sa apoy ng 7 kandila. Hindi naglaon. Dahan-dahan na niyang itinaas ang mangkok. Sa isang matinding lagok, ininom niya ang pulang likido. Kagad na gumapang ang tila kumukulong asido sa kanyang lalamunan pababa sa kanyang tiyan. Napasigaw siya dulot ng matinding sakit, ngunit walang tunog na lumalabas sa kanyang bibig. Bumagsak siya sa sahig, namimilipit habang ang kanyang mga ugat ay unti-unting naging itim at kusa itong bumubukol sa ilalim ng kanyang balat. At dito, narinig niya ang malademonyong tawa ni Abito habang unti-unting naglalaho ang kanyang malay. Nang magising siya, maliwanag na ang paligid. Nakahiga siya sa papag sa loob ng kubo. Pagbangon niya, kakaibang gaan ang naramdaman ng kanyang katawan. Mas matalas na rin ang kanyang paningin at pandinig. At sa kanyang dibdib, naramdaman niya ang isang malamig at itim na enerhiya. Nakapagtataka na rin hindi niya na naririnig ang pintig ng puso niya. Maya-maya pa, dito na lumapit si Abito. Napakasaya nito na para bang nagtagumpay ito sa kanyang pangarap. Matagumpay ang iyong pagsilang sa dilim. Mula sa araw na ito, ikaw ay hindi na naiiba sa amin. Sa tabi ni Abito ay ang 3 nilalang nagawa sa luwad at dugo. Tumingin ang mga ito sa kanya't ngumiti. Badeo, tara na. Baka hinahanap na tayo sa paggawaan. Formal na wika ng kanyang amo na tila walang anumang nangyaring karumal-dumal. Bumalik silang magkakasama sa paggawaan na para bang normal lang ang lahat. Bagaman kinakabahan, hindi siya nagpakita ng kahit na anong kahina-hinala sa kilos niya. At mula roon, walang naghinala sa kanila. Nagpatuloy ang kanilang paggawa ng muebles, ngunit sa bawat pagsapit ng gabi, dahan-dahan ang nagsisimula ang pagbabago sa kanyang anyo. Tuwing madaling araw, nadadatnan na lamang niya ang kanyang sarili na nakahiga at tila nagpapahinga sa isang lugar na malayo sa tinutuluyan niya. Ganon at ganon palagi ang nangyayari hanggang sa unti-unti nagkakaroon na siya ng malay sa kanyang mga ginagawa.
Isang gabi, habang mahimbing siyang natutulog, bigla siyang napabalikwas sa kanyang higaan dahil sa mabilis na pag-init ng kanyang katawan. Malamig noon ang panahon dahil katatapos lang na umulan. Kaya pagmulat niya, takang-taka siya. Ngunit nang buksan niya ang ilang ng gasera, dito niya nakita ang kaliwa niyang kamay na may matalas na kuko at makapal na itim na balahibo. Pagharap niya sa salamin, isang kakaibang bagay ang nakita niyang mabilis na gumagapang sa ilalim ng kanyang balat. Mabilis nitong binabago ang kanyang anyo hanggang sa maging isa na siyang halimaw. Ang itsura noon ni Badeo ay parang isang ligaw na baboy ramo na may pagkakahawig sa isang tao. Puno ng balahibo ang kanyang katawan, nalilisik ang kanyang mga mata at may 4 siyang nakausling pangil sa bunganga. Sa malayo, para siyang tao kung titingnan. Ngunit kapag siya ay lumapit, hindi maipagkakaila ang wangis niyang halimaw. Matapos niya itong masilayan, dito na nagsimula ang pagtawag sa kanya ng laman. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, nakaramdam siya ng matinding pagkagutom na hindi niya kayang mapawi ng simpleng pagkain lamang. Kaya dala ng matinding desperasyon at pagmamalabis, kaagad siyang lumabas ng bahay para maghanap ng pagkain. Mabilis siyang lumundag papalabas ng bintana. Ang gabi na dati ay madilim at nakakatakot, nagsimulang magliwanag sa kanyang mga mata. Amoy na amoy niya ang bawat buhay ng nilalang sa paligid. Mula sa mga manok na nakadapo sa mga puno, hanggang sa mga asong biglang natatahimik at pumupunta sa ilalim ng mga bahay. Hindi sila makatahol. Alam ng kanilang kutob na may mabagsik na maninila na gumagala sa kadiliman. Ngunit hindi mga hayop ang hinahanap ng kumukulo niyang sikmura. Ang dugong nananalaytay sa kanya ngayon ay naghahanap ng kauri nito. Ilang beses siyang umaligid sa mga bahay sa baryo, naghihintay ng pagkakataon na may makikitang mabibiktima. Ang kaso lang saan man siya tumingin, wala siyang nakikitang taong dumaraan. Kaya naman dala ng matinding desperasyon, naisip niya na pumasok na lang sa bahay na kanyang matitipuhan. Ilang oras din siyang naghanap bago niya naamoy ang bango na nagmumula sa isang sanggol. At nung malanghap niya ito, nakakabaliw na gutom ang kanyang naramdaman. Dali-dali niyang sinundan ng amoy hanggang sa mapadpad siya sa isang maliit na bahay malapit sa sentro. Kilala niya ang pamilyang nakatira rito. Ilang beses na niyang nakausap ang ama ng sanggol na kanyang nalanghap. Kaya naman nang makita niya ito, may kung anong pag-aalinlangan ang biglang tumapik sa kanya. Ang kaso lang, mas matindi pa rin ang tawag ng laman, kaya siya tumuloy. Dahan-dahan niyang inakyat ang bubong ng bahay, hanggang sa makakita na siya ng isang maliit na siwang. Pagsilip niya, bumungad sa kanya ang sanggol na nasa ilalim lang niya. Yakap-yakap ito ng ina habang mahimping yung nagpapahinga. Matapos niya yung masilayan, kagad niyang ibinaba ang kasinulig niyang dila. Ngunit nang malapit na ito sa bata, bigla niya itong itinigil. Sa hindi malamang dahilan nawala ang pagkagutom niya at ang nanaig sa puso niya ay ang konsensya. Kaya naman nang manumbalik ang kamalayan niyang iyon, di siya nagdalawang isip na umalis. Mabilis niyang tinahak ang daan patungong sementeryo at doon ay naghanap siya ng mga puntod na bagong libing. Hinukay niya ang mga ito at kahit hindi ito kasing sarap ng buhay na laman, pilit niya itong pinagtiyagaan. Kinabukasan pagising ni Badeo, napansin niya ang nakakadiri niyang amoy. Subalit ilang beses man siyang maligo, sadyang hindi ito mapawi-pawi. Doon niya napagtanto na ang amoy niyang iyon ay hindi na maaalis pa hanggat patuloy siyang kakain ng mga bangkay. Dala ng pag-aalala, bumalik siya sa tahanan ng ama ni Ana. Mabilis ang kanyang naging paghakbang pabalik sa bundok.
Sa bawat metrong inilalapit niya sa lugar, tila ba sumisidhi ang puot sa kanyang dibdib kasabay ng matinding pangamba. Ang amoy ng nabubulok na karne na tila dumikit na sa kanyang balat ay patuloy na nagpapaalala sa kanya sa karumal-dumal na ginawa niya kagabi sa sementeryo. Hindi niya matanggap na ang isang binatang may marangal na pangarap noon ay isa na ngayong halimaw na naghuhukay ng puntod sa dilim. Pagdating niya sa tapat ng 2 kubo, napansin niyang tahimik ang paligid. Ang kubo sa ilalim ng mayabong na puno ng mangga ay nakasara pa rin. Tila isang piping saksi sa mga madidilim na lihim ng lupang yon. Pagsilay niya rito, kagad siyang pumasok sa bahay nila Abito nang hindi na kumakatok. Ba't ka bumalik, Badeo? Nararamdaman ko ang lansa at amoy ng sementeryo na dala mo. Mukhang nahanap mo na ang una mong pagkain. Wika ni Abito sa kanya. Hindi to ang gusto ko. Ba't di mo sinabi sa akin na magiging ganito ko? Isang halimaw. Isang nilalang na kumakain ng laman ng patay para mabuhay. Nang marinig ito ni Abito, kaagad itong napatayo at lumapit sa kanya. Hinawakan nito ang balikat niya ng may puwersa na tila bakal sa bigat. Yan ang kapalit ng kapangyarihang hinihingi mo. Akala mo ba ang itim na mahika ay isang laro? Ang galit mo sa mga taong nagpabaya sa mga magulang mo ang nagdala sa iyo rito. Ngayong nakuha mo na ang lakas, umaatras ang sikmura mo. Habang nagtatalo ang dalawa, biglang bumukas ang pinto ng kusina at pumasok ang 3 nilalang na kamukha ng amo at mga katrabaho niya. Nakangiti ang mga ito, ngunit ang kanilang mga mata ay nananatiling blanko at walang buhay. Badeo, magtrabaho na tayo. Marami pa tayong gagawing papag. Wika ng kanyang amo. Nang marinig niya ito, nangilabot siya habang pinagmamasda ng 3. Doon niya napansin na ang balat ng mga ito ay may maliliit na lamat na parang tuyong putik na unti-unting nagbabalat. Sa kanyang pagmamasid, napagtanto niya ang isang katotohanang hindi niya kayang maipagkaila. Ang kanyang totoong amo ay patay na at ang mga kaharap niya ngayon ay mga replika lamang na gawa sa luwad at mahika. Kung malalaman ng mga taga-baryo ang ginawa ninyo, Ngunit di pa man siya tapos sa pagsasalita. Iritable nang sumagot sa kanya si Abito ng, Walang makakaalam. Dahil ikaw mismo ay bahagi na ng siklong ito. Sa gabi, ang katawan mo'y maghahanap ng sariwang dugo. Kagabi ay pinagbigyan ka ng iyong konsensya na kumain ng patay. Ngunit darating ang araw na hindi sapat ang malamig na bangkay. Ang dugong umaagos sa mga ugat mo ngayon ay hihingi ng buhay na laman ng tao. At kapag nangyari yun, ang mga biktima mo ay gagawin din nating replika upang walang maghanap sa kanila. Dahil sa sinabi nito, biglang nanghina ang tuhod niya. Tiningnan niya si Ana at doon niya naunawaan kung bakit ito payat at walang kibo. Nanghihina ito dahil posibleng hindi ito kumakain ng karne ng tao. Kaya naman para hindi mapabilang sa ganoong sitwasyon, di siya nagdalawang isip na umalis. At sa pag-alis niya sa bahay na yon, nabago ang kanyang pananaw sa buhay. Hindi na ito tungkol sa paghihigante. Tungkol na ito sa kanyang sarili at sa kung papaano siya mabubuhay. Nang makalayo na siya sa tahanan nito, hindi naging madali ang lahat para sa kanya. Pagkaraan ng 1 buwan na ganon at ganon ang kanyang sitwasyon, nagdesisyon na siyang umalis sa kanyang pinagtatrabahuhan. Nagpakalayo-layo siya hanggang sa mapadpad siya sa isang lugar na malayo sa tao at kabayanan. Doon, itinatag ni Badeo ang kanyang panibagong tahanan.
Bagaman malayo na ito sa kanyang pamilya, di niya piniling mag-alala. Sa isip-isip niya, malalaki na ang kanyang mga kapatid, kaya alam na ng mga ito ang kanilang gagawin sa oras na hindi na siya makapagbigay ng pera. Ayon sa kanya, 10 taon siya roong nanirahan ng payapa nang walang kahit na sino ang iniisip kundi ang sarili niya. Sa loob ng mga panahong yon, natutunan na niyang mabuhay sa ganoong estado. Alam na niya kung ano ang kahinaan niya at alam na niya kung ano ang mga karne na maaari niyang kainin. Labag sa paniniwala ni Badeo ang kumain ng karne ng buhay na tao, kaya naman para manatiling buhay, natutunan na niyang kumain ng labi ng patay. Yon ang nagsisilbing pantawid gutom niya sa bawat gabing nakakaramdam siya ng tawag ng laman. At sa awa naman ng Panginoon, nagawa niya itong malagpasan sa loob ng 1 dekada. Ngunit habang nilalabanan niya ito, may mga naging problema pa siya. At yun ay ang pagtuklas sa kanya ng mga antingerong nangangalap ng mga anting-anting at mutya. Sinubukan siya nitong paslangin, kaya nagawa niya itong mapatay. At para maitago ang sariwa nitong labi, gumawa siya ng kubo, katulad ng kubong imbakan ng taong pinagmula ng kanyang kapangyarihan. Mula noon, kapag may okasyon, kumakain siya ng sariwang karne mula sa mga antingerong napaslang niya. Walang kasing sarap ito para kay Badeo, na maging siya man, hindi maipagkakailang kinahumalingan niya. Magmula noon, unti-unti nang bumabalik sa tahimik ang kanyang buhay hanggang sa lumipas ang 10 taon. 10 taon ang dumaan. Si Badeo ay mas matanda na kung titingnan. Hindi angkop ang kanyang itsura sa kanyang edad, kaya kapag bumibisita siya ng baryo, marami ang nag-aakalang may sakit siya sa pag-iisip. Gayunpaman, hindi niya pinapansin ang mga ito sa kadahilanang nasanay na siya sa ganoong sitwasyon ng buhay niya. Isang araw, habang naghihintay sa pagsapit ng dilim, may nakita siyang isang lalaki na mabilis na naglalakad papalapit ng bahay. Unang beses siyang nagkaroon ng bisita, kaya naman sinalubong niya ito. At nang magkaharap na silang dalawa, nagulat siya sa mga nakita niya. Yung mukha ng lalaking yon pamilyar, at kung hindi siya nagkakamali, yon ang ika-4 nilang kapatid. Kuya, ikaw ba yan? Matagal ka na naming hinahanap pa. Hindi ko sukat akalain na dito lang pala kita makikita. Dahil sa sinabi nito, nakumpirma na niya kung sino ito. Walang duda, yun na ang kapatid niya. Batid niya na hindi ito magpapakita ng walang dahilan, kaya naman direkta niya itong tinanong. At dito niya nalaman ang pagpanaw ng kanilang ama kamakailan lang. Pakiusap ng kanilang ina na hanapin siya, kaya lahat silang magkakapatid ay nagkukumahog para lamang matuntun siya. Nang marinig niya ito, bahagya siyang napabuntong hininga, kasabay ng pagsagot niya rito ng, Ganun ba? Sige, pupunta ako. Pero bago sila umalis, inanyayahan niyang pumasok sa loob ng bahay ang kanyang kapatid. Nang makita nito ang kanyang tahanan, gulat na gulat at tuwang-tuwa ito. Hindi kasi ito makapaniwala na ang kapatid na hinahanap nila ay palihim na nabubuhay sa isang paraiso. Ngunit ang hindi nito alam, kabaliktaran ng paraisong alam niya, ang lugar kung saan nanananahan si Badeo. Bago sumapit ang gabi, sila'y magkasama ng umalis. 9:00 pasado nang marating nila ang bahay kung saan sumalubong sa kanila ang mga kababaryo nilang nakikiramay. Marami sa mga ito ay nagsusugal, kaya naman nang makita niya ito, di niya maiwasang makaramdam ng galit. Paglapit niya sa mesa kung saan nagsusugal ang mga tao, binalaan niya yung unang lalaking dinaanan niya. Paglabas ko kapag nagsusugal pa kayo, ipapakain ko sa inyo ng buo yung mga baraha. Ang mga katagang binanggit niya ang naging daan para umalma yung taong nakarinig nito.
Bigla itong tumayo at galit na tumingin sa kanya habang sumasagot ng, "At sino ka ba? Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino ka?" Ngunit nang marinig niya ito, nakatitig lang siya roong tumingin kasabay ng bigla ang pagbago ng kanyang anyo. Sapat na ang ginawa niya para kumaripas ng takbo yung lalaki at hindi na bumalik pa. Yun na rin ang naging hudyat para sa mga nagsusugal na itigil na ang kanilang ginagawa. Pagpasok niya sa bulwagan kung saan nakalagay ang kanyang ama, nakita niya ang mga tao na minsang tumalikod sa kanilang pamilya. Sa halip na matuwa, ang puot sa kanyang puso ay biglang umibabaw. Hindi na niya napigilan ang kanyang sarili kahit nasa tabi niya ang nanay niya. Tingnan nyo nga naman. Nung nabubuhay pa ang tatay ko, kahit anino nyo dito ay hindi ko nakita. Tapos ngayong wala na siya, para kayong may pakialam talaga sa aming pamilya. Mga mapagpanggap. Nang marinig ito ng lahat, marami ang napahinto sa pag-uusap. Hindi kasi siya nakilala eh. Gawa nga ng ibang-iba na ang itsura niya. Pati boses niya nag-iba. Kahit yung nanay niya unang beses pa lang siyang nakita, nagmamadali itong lumapit para pakalmahin siya. Alam kasi nito ang kanyang ugali. Kaya kapag hindi siya nito napigilan, posibleng lumala ang gulong yon. Mabuti na lang kahit papaano, sumusunod pa rin si Badeo sa nanay niya. Ngunit ang ginawa niya ay hindi pinalagpas ng mga nakilamay. Lahat yon ay umalis dahil sa mga salita niyang binitawan. Nang maubos na ang mga tao sa loob ng bulwagan, tsaka pa lamang siya naging emosyonal. Pumapatak ang kanyang luha, ngunit nanatiling tikom ang kanyang bibig habang pinagmamasdan ng labi ng kanilang ama. Napakasakit ng ganoong tagpo para sa kanya at halos hindi niya yun matanggap. Marami siyang naging pagsisisi, ngunit lahat ng ginawa niya alam niya na may kaakibat na paliwanag. Matapos niyang tingnan ang labi nito, kagad siyang lumabas ng bahay. Mula kasi sa loob, rinig na rinig niya ang tawanan at usapan ng mga nagsusugal. Kaya naman nagtaka siya, kasi akala niya tumigil na eh. Nung nakita niya yon, di siya nagdalawang isip na hatiin sa dalawa yung mahabang mesa. Kinuha rin niya ang mga nagkalat na pera at pinunit ang lahat ng baraha na nakuha niya. Dahil dito, kaya naman pinagtulungan siya ng mga tao. Ngunit nang akmang susugod na sila, nakiusap ang kanyang pamilya na umalis na lang, alang-alang sa labi ng yumao. Kaya naman kahit galit na galit ang mga ito, wala yung nagawa kundi ang umalis. Nang maubos na ang tao sa kanilang bahay, dito na sila nagkausap ng kanyang pamilya. Yung ilan sa mga kapatid niya galit na galit sa kanyang ginawa, pero hindi niya ito pinag-aksayahan ng panahon. "Bakit naman ganun kuya ang pinakita mo sa mga tao nakikidalamhati sa atin? Napakalaki na ng pinagbago mo. Di ka naman ganyan dati ah." Nang marinig niya ang sinabi ng isa sa mga kapatid niya, dito niya na yun tinitigan ng mata sa mata. Hindi siya nagpakita ng anumang takot dahil alam niya sa kanyang sarili na wala itong kaalam-alam sa kanyang mga pinagdaanan. At bakit ko naman susundin ang opinyon mo, Carlo? Alam mo ba kung anong ginawa ng mga hayop na yon sa tatay mo? Hindi mo ba nakikitang nagkakasiyahan sila? Habang tayo rito, mga emosyonal at nagdadalamhati. Nagkakamali ka ng pagkakaintindi sa pakikiramay, kapatid. Palibhasa nung malakas pa si Itay, batang-bata ka pa, kaya hindi mo alam kung ano nangyayari sa paligid. Matapos niya itong ilahad, dali-dali siyang bumalik kung nasaan ang bangkay ng kanyang ama. Sa loob ng silid, ang tanging naririnig na lamang ay may hinang hikbi ng kanyang ina at ang mabibigat na paghinga ng kanyang mga kapatid. Si Badeo ay nanatiling nakatayo sa kabilang dulo ng kabaong, tila isang anino na hindi gumagalaw, habang ang lamig ng labi ay unti-unting humahalo sa itim na enerhiya na nananalaytay sa kanyang mga ugat. "Badeo anak,
Huwag mong hayaang lamunin ka ng galit. Ang ama mo, payapa na siya. Huwag mo nang dumihan pa ang iyong mga kamay. Nang marinig niya ang sinabi ng nanay niya, kagad siyang napatingin dito. Gusto niyang sabihin ang katotohanan. Gusto niyang isigaw ang dahilan kung bakit siya naging halimaw para sa kanila. Ngunit nang makita niya ang labis na katandaan at kahinaan sa mukha ng kanyang ina, itinikom niya ang kanyang bibig. Ang lihim ng kanyang kadiliman ay mananatiling kanya lamang. Aalis na ako, ina. Tapos na ang tungkulin ko rito. Nakita ko na si Itay sa huling pagkakataon. Kuya! Huwag ka munang umalis! Sigaw ni Carlo na may bakas pa rin ng hinanakit sa kanyang mga mata. Ngayon ka na nga lang bumalik pagkatapos ng 10 taon. Tapos iiwan mo na naman kami. Ni hindi mo man lang ba sasamahan si Itay hanggang sa huli niyang hantungan? Nang marinig niya ito, hindi na siya lumingon pa. Alam niya sa kanyang sarili na kapag sumapit ang madaling araw, ang tawag ng laman ay muling magwawala. At sa pagkakataong ito, sa gitna ng bawat taong nakatira sa baryong yon na may utang na loob sa kanilang pamilya, baka hindi na niya mapigilan ang sarili niya. Mas pipiliin niyang layasan sila kaysa maging mitya ng panibagong karahasan sa mismong burol ng kanyang ama. Ngunit pagkaraan ng ilang araw bago sumapit ang paghatid nito sa hantungan, may nabalitaan siyang pangyayari. May nagwalang mga lalaki sa sugalan na nasa labas. Pilit siyang hinahanap at pinapalabas sa loob ng bahay. Si Carlo mismo ang nagbalita nito, kaya nang marinig niya yon, nandilim ang kanyang paningin. Walang sabi-sabi kagad siyang lumuwas para puntahan ang kanyang pamilya. At pagdating niya sa bahay nila, buong tapang niyang hinintay yung mga lalaking nagwala. 5:00 na ng hapon nang dumating ang mga ito at sa kanilang estado, mukhang lasing at nakainom. Malayo pa man din panay na ang pagmumura nito at panduduro sa kanya. Kaya naman pag-apak nito sa kanilang bakuran, buong lakas niya itong sinunggaban. Parang toro niya itong sinuwag, dahilan para tumilapon ito sa bakod. At sa lakas ng puwersa, ang bakod papaikot ng bahay niya ay nabuwal. Dahil sa kanyang ginawa, mabilis na nagsipulasan ang mga nagsusugal. Dito na rin sumugod ang 2 kasama ng lalaki na kaagad na inundayan siya ng saksak sa tagiliran. Nakita ni Carlo na bumaon ito sa kanyang katawan, kaya napasigaw ito dahil sa labis na pag-aalala. Akala niya mamamatay na ang kapatid niya, pero sa halip na yon ay manghina, nasaksihan niya kung papaano ito tumayo na para bang wala roong nangyari. At ang mas nakakagulat pa, hindi man lang nawala ng lakas si Badeo. Tuloy-tuloy pa rin siya sa pag-atake kung saan ang bawat paglapat ng kanyang sapak ay katakot-takot ang nagiging epekto sa kanyang mga katunggali. Hindi nagtagal, dahil sa dami ng pinsalang tinamo ng mga ito, kagad yung nakaramdam ng panghihina. Inakala ng mga taong yon na hindi sila tutuluyan, pero pagbulagta nila, walang awa silang binalian ng ulo ni Badeo. Dali-dali rin niyang kinaladkad ang labi patungo sa masukal na bahagi ng bahay upang kunin ito pagsapit ng gabi. Pagkaraan ng ilang minuto, nang tumahimik na ang paligid, doon na siya kasywal na lumapit sa kanyang ina. Pagharap nilang dalawa, kinausap niya yon ng masinsinan habang ang kanyang mga mata ay nanlilisik. Papatayin ko silang lahat, inay. At hinding-hindi niyo ko mapipigilan. Matapos nun, bumalik siya sa lugar kung saan niya itinago ang labi ng 3 na kalaban niya. Doon gamit ang mga buhay na orasyon na kanyang natutunan, gumawa siya ng luwad na kamukha ng mga ito. Itinuon niya ang kabilang bahagi ng kanyang isip sa paghubog ng tuyong lupa. Hinaluan niya ito ng sariwang dugo mula sa 3 lalaki na kanyang pinaslang. At habang bumubulong ng mga itim na orasyon, nakita niyang unti-unting gumagalaw ang luwad. Nagsisibol ng mga ugat, nagkakaroon ng mga balat,
at dahan-dahang naging kamuka ng mga lalaking kanyang binalian ng leeg. Nang nagdilat ang mga mata ng mga replikang luwad, tumayo ang mga ito't umaktong parang walang nangyari. May naalala pa rin sila sa kanilang buhay, ngunit ang kanilang mga kaluluwa ay pag-aari na ng kadiliman. Inutusan sila ni Badeo na bumalik sa baryo at magpanggap na parang normal ang lahat upang walang maghinala sa kanilang biglaang pagkawala. Samantala, naiwan ang totoong mga katawan ng 3 lalaki upang kanyang maging pagkain. Alam niya pagsapit ng madaling araw, kapag sumumpong muli ang matinding gutom at tawag ng laman, meron siyang mapagkukunan ng sariwang karne. Isang marahas na gantimpala para sa kanyang puot. Kinabukasan, araw ng libing ng kanyang ama. Ang buong baryo ay tahimik, natatakot sa presensya niya na tila isang naglalakad na nilalang ng kadiliman. Walang sino man nangahas na lumapit o kumontra sa kanya. Naglakad siya sa hulihan, pinagmamasdan ng kabaong habang nararamdaman ng mabigat na enerhiya sa kanyang dibdib. Nang maibaba na ang kabaong sa huling hantungan, lumapit ang kanyang ina na luhaan. Hinahawakan nito ang nanginginig niyang kamay. Animoy meron itong gustong sabihin. Anak, alam kong hindi mo na kontrolado ang galit ng iyong puso. Ngunit pakiusap, lumayo ka na. Iligtas mo ang iyong sarili at ang natitira mong pamilya sa anumang kadiliman na lumalamon sa iyo. Nang marinig niya ito, hindi siya sumagot. Tiningnan niya si Carlo na noon ay nakayuko at umiiyak. Alam niya na wala siyang lugar sa mundo ng kanyang pamilya. Ang kanyang tadhana ay nakatali sa gabi at matagal na niyang tinanggap na habang buhay ay mananatili siyang ligaw at nag-iisa. Subalit bago siya bumalik sa kanyang tahanan, gusto niyang maging maganda ang buhay na iiwan niya sa kanyang pamilya. Gusto niyang mailayo ang mga ito sa panganib at anumang uri ng kapintasan ng tao. Kaya naman kahit labag sa kanyang loob, sa kauna-unahang pagkakataon, nagpasya siyang pumaslang ng walang kalaban-laban. Pagsapit ng gabi, ang buwan ay maliwanag. Malakas ang pagdaloy ng kanyang kapangyarihan, kaya kahit nasa loob siya ng bahay, ramdam niya ang pag-init ng kanyang katawan. At habang lumalalim ang dilim, ang halimaw sa kanyang kalooban ay mas lalong kumakawala. Naghahanap ng butas upang masakop ng tuluyan ang kanyang katawan at pag-iisip. Kaya naman ang maramdaman niya ito, napangiti na lamang siya habang bumubulong sa sarili niya ng, Huwag kang mainip, dahil ngayong gabi, magkakasundo tayo. Matapos nun, kagad niyang binuksan ang pinto. Dali-dali siyang lumabas habang binabanggit ang mga dasal. At pagdating niya sa gitna ng tahanan, ang kanyang anyo ay tuluyang nagbago. Mula sa kanyang lugar, rinig na rinig niya ang tibok ng puso ng kanyang mga biktima. Labis-labis na rin siyang naglalaway sa mga ito dahil sa nakakahumaling na amoy ng kanilang mga dugo. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla siyang umalulong ng malakas kasabay ng pagtahak niya ng daan pabalik sa kanilang tahanan. Una niyang biniktima ay yung mga mapagkunwaring pamilya. Sinigurado niyang malilipol ang mga ito, anuman ang mangyari. Pagdating niya sa tahanan ng kanyang pakay, walang sawa siyang naglibot. Tinakot niya muna ang mga nasa loob upang maramdaman ng mga ito ang galit niya. At pagkatapos nun, tsaka niya sapilitang sinira ang pinto ng bahay. Nagkakagulo na noon sa loob, ngunit ang kanilang mga sigaw ay hindi naririnig sa labas ng bahay. Di nagtagal, nang mabuksan na niya ang pinto, dali-dali siyang naglakad hanggang sa makita na niya ang lalaki na pakay niya. May hawak-hawak itong baril at sa estado nito, mukhang hindi ito papayag na mamatay ng hindi lumalaban. Kaya naman nang makita niya yon, buong lakas niya itong sinunggaban.
Sa isang kurap ng mata, napatumba niya ang lalaki kasabay ng pagbao ng kanyang kuko sa mga laman nito. Di pa siya nakontento. Binali niya ang binti at braso nito bago ito kaladkarin patungo malapit sa pinto. Nagsilbing musika sa kanyang tenga ang sigaw ng lalaki habang pinagmamasdan nito ang pamilya niya na nakatingin sa kanila at walang magawa. Huwag mo silang intindihin. Dahil pagkatapos nito, hinding-hindi ka na nila maaalala. Papalitan kita ng luwad na replika at yon ang kikilalanin nila bilang bago nilang padre de pamilya. Nang marinig yon ng lalaki, bagaman ng hihina, pilit itong nagmakaawa sa kanya. Ngunit imbis na kaawaan, naging katawa-tawa lang ito sa kanyang mga mata. Hindi naglaon, nang wala na itong masabi, ipinakita niya kung papaano humaba ang kanyang kuko na siya namang agaran niyang itinarak sa puso nito. At nung tuluyan na itong bawian ng buhay, kagad siyang lumabas para kunin ang luwad na dala-dala niya. Bago rin niya linisin ang bahay, binura niya ang alaala ng mga taong naninirahan doon upang masigurong matatakpan niya ang lahat ng bakas tungkol sa kanyang mga ginawa. Matapos niyang paslangin ang una niyang pakay, tsaka siya tumalon sa ikalawang biktima. At kagaya ng nauna, ganon din ang kanyang ginawa. Sa loob lamang ng isang gabi, 7 katao ang kanyang napaslang. Hindi ito naging madali, lalo pat kumakain ng maraming oras ang paggawa ng replika gamit ang luwad. Gayunpaman, bago sumapit ang 5:00 ng madaling araw, na isa katuparan na niya ang kanyang pakay. Pagsikat ng liwanag ng araw, kasalukuyan na siyang naglalakad pabalik sa kanyang tahanan. Hila-hila niya ang mga sako na naglalaman ng karne ng kanyang mga napaslang. Tumungtong ang sumunod na araw, nangyari ang ikalawang gabi ng pananalakay. Mahigit 10 katao noon ang kanyang napatay bago sumapit ang sumunod na umaga. At sa loob ng 1 linggo, hindi siya tumigil hanggat hindi niya nalilinis ang kalat sa baryo nila. Matapos nun, nang wala na ang mga taong kanyang kinagagalitan, tsaka siya umuwi. Nagpasya siyang manirahan katabi ng bahay ng kanyang pamilya upang araw-araw niya itong makita. Bagaman hindi ito naging madali, labis-labis ang kanyang pasasalamat dahil kahit papaano'y walang nakadiskubre ng kanyang lihim. 1 taon pa ang lumipas, payapa na ang buhay niya. Inakala niya noong doon na magtatapos ang lahat, pero nagkamali siya. Dahil di pa man sumasapit ang araw ng kanyang pagkabuhay, naramdaman niya ang pagbalik ng mga nilalang na tumalo sa kanyang ama. Kaya naman nang malasap niya ang presensya nito, hindi siya nagdalawang isip na kumilos. Sa pagkakataong yon, mas matindi na ang pagmamalabis niya na makapaghigante. At sa isip-isip noon ni Badeo, hindi niya tatantana ng mga ito hanggat hindi niya nabibigyan ng katarungan ang nangyari sa kanyang mga magulang. Isang gabi, kung saan ang buwan ay nagtatago sa ulap, naramdaman niya ang paglapit ng mga nilalang na kanyang hinihintay sa kanilang bakuran. Pagramdam niyang papalapit na ang mga ito, dali-dali siyang lumabas at naghintay sa gilid ng daan. Nang masipat niya ang mga taong yan, di siya nagdalawang isip na tumayo at bumati. Ngunit dahil sa kapwa niyang mag-aaral ng karunungan ng mga ito, agad nitong naramdaman ang kanyang presensya at masamang balak. Kagad itong umalma sa pagbati niya hanggang sa nagkaroon na ng komprontasyon sa pagitan nila. Ngunit di pa man nakakagawa ng hakbang ang mga ito, nakita nito kung papaano siya mabilis na nagpalit ng anyo. At sa isang kisap mata, sinakmal niya ang isa sa mga matatanda na parabang isang hayop na gutom sa karne ng tao. Pagbao ng kanyang pangil, iwinasiwas niya ang katawan nito hanggang sa tuluyan na itong mawala ng malay. Nang makita ito ng gabunan, mabilis siyang nagpalit ng anyo. Ngunit sa kanilang duelo, ang nilalang na yon ay hindi man lang nagawang manalo.
Nasa ibang antas si Badeo Pinuno. Kaya sa bandang huli wala itong nagawa kundi ang mamatay sa kanyang kamay. At sa lahat ng kanyang mga naging biktima, tanging ang mga ito lamang ang hindi niya binigyan ng luwad na replika. At dahil sa naiwang bakas ng dugo sa kanyang katawan dahil sa nangyaring labanan, kaya kinalala si Badeo bilang isang nilalang na kinakatakutan at iniiwasan ng mga gabunan.